Iyo, ko. Wala ng buhay matapos matagpuan ang bangkay ng isang 39 anyos na lalaki. Sa kwento ng asawa ng biktima, nagpaalam sa kanyang asawa gabi nitong Lunes bandang alas 8 ng gabi ng mangunguryente ng isda. Sa Musitanod, si Benito Villarasa na may nawawarang resident of Sontri, Kansigamot. Nag-ilaw daw po rin sira sa sulong, di na siya nakabalik. Dito na kinabahan ang may bahay ng biktima nang hindi ito makauwi kaya humingi agad ito ng tulong sa mga otoridad. Sabi po kasi pamilya, naghanip po niyo 24 ning banggi, alas 8 ning banggi. Dahil na nakabalik hanggang aga ng 5. Agad naman na nagtulong-tulong ang mga barangay official, MDRRMO Libmanan at Libmanan MPS upang maiahon ang biktima. Lumalabas sa initial report ng Libmanan MPS, posibleng nakuryente ang biktima at mismong dala nitong pangunguryente sa isda. Kasulwa po nagka-recibe kami din na balita malungkot po nga inigdiyo sa sarong lalaki na kung saan nadukaya na mayo na nin buhay sa barangay Sigamot, digdi po sa Satuan Banwaan na Libmanan, na kung saan pinagtutubudan na siya po na kuryente sa paagi po kan sa iyang pagsisira sa gamit po ang inyong improvised na gamit sa pagsisira sa paagi ng kuryente. Muli naman nagpaalala ang kapulisan at mga barangay official sa mga gumagamit ng improvised na pangunguryente. Isa pong palaala na sana po wag na kayong magawa ng ganyan kasi po kung nakita nyo naman hindi naman natin alam talaga yun talaga ang dahilan, pero sana po tigilan nyo na yan mga kabarangay ko, lalong-lalo na yung mga pumunta nito mga taga-ibang barangay para po magkuryente dito sa ilog na to. Kami po padagos na nangangapudan duman sa mga na nagsisira sa tuya pong mga sapa, kaumahan sa paagi po nin pagkuryente. Na ini po talagang delikadong maray sa satuyang buhay. Araw po nga ni kaniyo, saro na pruweba, ang sarong lalaking taga Sigamot. Iyan po, siya po binawian ng buhay, ninhuli sa paggamit po kang pangunguryente. Samantala, nagpaabot kaagad ng tulong si Vice Mayor Jerry Tindero sa pamilya ng biktima. Regular po tayong tumutulong sa mga namamatayan. And then, number 1, bibigyan po natin ng burial assistance na ito po sa tulong po ng LGU, sa pamumuno po ng ating buting mayor na si Mayor Jess, burial assistance. And then ako po nagpapadala din po ako ng tulong. And then aside from tulong po na binapadala po ni Kagawad Tindero, ni Vice Mayor, pag nililibing po yan, nagpapadala po tayong sasakyan, yung mga makikilibing po, libre po yung sasakyan po sa atin. Eli Balbin, CSN.